Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalakas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumanta. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kinayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa ang pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ten iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Kayo kinabsat, intayon ibasa. Dito pagkasalitaan ni Janet nga napauluan, tisingpet ken gaget. Dear Manong Nemi. Mas asyanak kininanang Manong Nemi no gasta nga sumangpet. Ngaggapo mangideliver kadagiti linabaan na itay bigat. Nga itaya na magadan kinoping na plinansana sa napan in-deliver na sinuman daking kukwa kita linabaan na. Adak pa lang idi iti elementarya Manong Nemi, idi maulilak iti ama. Imbaga, tasisyak laeng ti anak da, dananang kendi tatang. Uwen Manong, adaan kami met iti balay, gagangay lang, yung kasta nga napig sa bagyo, mabutbuteng kami, mapangkamagbakwit, Manong Nemi. Kaya dito sumangpet ni Nanang, Janet, anak, Nang, nakaluto ka na nakaw. Uy, Nang, mabalintayin timangan, agit sarak ka din, alawan, agit asarakan. Nabagsunto nga makainanaa, iti pampanagnak. Ano dito, Nanang? Kita, tandan ko Tandan ko, nga naglaba. Itad ko keng ganti allowance mo, itong bigat ng kagbasa, itong bigat latanang. Anak at iti si data. Nagabrawak iti balong ti marunggay nga dasaluyot na, kaya na nangalak pa iti bunga ti tarong, nga insakpaw ka dati nabati nga prinito nga tilapia, nga ginatang mo iti bigat, sindata iti bigat nang, pukit na ipasa. Kaya nalaing ka nga braw. Dito tika, magusgusto ka rin ito dyan ang anak ko. O rememesa ti anak ko, nakaskeng ka nga, nasingpet, nagaget, kaya nanapay. Nalaing iti eskwela, agun honor. Opay nga ti makaoni. Dito ko nang pagkimana kinapod Diyos nang sipod na, nasingpetak. Isot mga paspasingpet kanya. Nagagetak, nalaingak iti eskwela. No, payad dalang mga iti mga sutsutin kanya. Sutsutilan ka. Ngayon, imbes ko mga isakit na, isopit yung lukluko kanya. Sino? Dito karuba tayo. Sino karuba tayo? Ni Karen nga eskwela ak. Ay, ni Karen nga anak ba't ni tatam nga baldo? Ngayon, ti padam nga balo. Iti anak ko na yan. Yung dangarod. Baka arman na ka ni Tata Baldo, tagbadbata ka nga balo. Anak, no mangalak madlat sukat day di tatang mo, saan ko apilyan ni Baldo? To api nga di mo apilyan ni Tata Baldo, kaya mamarte. Dejay, speaking of Baldo, mangig mo? Hala, nabartak man nga peso nga si Mampet. Kitni, bagbugkawan na naman ni Karen. Nakakaasimat ni Karen. Tabugbugkawan nga tandya, tatang nga mamartek. Pangalalanda nga tati, kang kananda, kang kanayon pag nagbarbartek ni Tata Baldo. Mapanagubra, sa sumangpet nga gabot trabaho na ti construction, nakainom ton, nabartek. Dapat na kwartada. Nakatangtangsit ni Karen.
sa nakasadsadot, di eskwela, nakababaon, no, aggidan ta kami, aggrupon kami, agdalos no ka, nanangkit ka, nakababaon, nakasadsadot, sa anak tangtangsitan, babam tanak. Tangsitan na ka, di ka lata kuno ni, agpakumbaba ka lata. Basta ramidam kagagat, nyaman tibilin kang ka, nagiti maestrayo, tungpalin nyo. Mangmangan kamin, manong nemi kininanang, iti mangmangig ko agsangsangit, manong nemi ni Karen. Binaot sa ni tatang na. Kasimot nga peso. No maminsan, sana ka masyang kengkuana, sipod ta, tangtangsitan na kamat, sutsutulin na, ikuskuspil na, magpadpata ka matla tigahasa ta. No sakit, ulila ti ama, isuna, ulila mat itiina. Idi nagsardengan ni Karen nga nagsangit manong nemi, ni matmanin tatabaldo, iti makaringgor tagkang kanta. Magustuhan na launa kan kantahin manong nemi oren no tisito na dumadya kantanang naulpit ti dawel. Tsak man mo no na dya arak ket. Arak di dya. Kang kantahin na manong. Gabot na mahilig ti arak isuna ni Tatabaldo. Nga ama ni Karen. Inimalpas kami nga nangan manon nemi tinurungan ak ni Nana nga nagitalimanek tsak naginaw. Paano kung naglabar, manong nemi, nagtoothbrush, nagastrik maten ni Nanang iti o nagti kwarto na, ket siyak, simbre kak maten, ket ko na ni Nanang. Anak, janat anak, nang, check up no nakabalunat madla, nagtitawak and ridaw, Ken sa mo liplipatan, kararag anak, sakbay nga maturog ka. Wan nang, urita kayo, kararag kayo, met. Tasang ko pulos nga malipatan ti agkararag manong sakbay nga maturugak, kalpasan nga makariingak, kano kasta nga manghan kami kininanang, katingkang pagyamanan, tinamarswa, tinted na nga taraon, grasya, sa amin kidawon kang kuwana, ti panang bentisyon na kadata nga grasya, amang ted ka na kami ti pigsa, kired bing agserbi kang kuwana, ken manganong kada kiti pagrepengan. Ket no kasta anong nemi, nga maturog akon agparinto mga kinisuli. Ito muna unay nga nakipakawan di kiti pasbasol ko kanagyaman ak kinahapod Diyos ti panang trabay na kada kami kininana nga nagmalmalem ket sa ako kidawen ken kuana nga sapay ko tatrabayan na kami agnanayon mayat nga maturog kami ket makaring kamto kuma inton bigat nga si salunat ket trabayan na kami ti agnanayon. Maston titurog mi gininanang manon nemi. Agga, latinteng ti sabali manin nga agsapa. Agparing tumanin manon nemi nga agkararag. Kakunak, Lord, thank you ti panang tarabay mo kada kami gininanang iti dato nga nagpatnag. Ket ikidawon mi ti panang tarabay mo kumakada kami iti agnanayon. Iyado da kami iti sulisog, iyado da kami iti dakes, iyado da kami iti disgrasya. Agtultuloy ko nga ti sidap ti panunod ko nga agbasa, Lord. Kaya nagtultuloy ko nga ti singpet ken gaget ko. Kaya trabayan nyo ni Nanang, kanyaman nga ramiden na, kanyo ti kirit ken piksa na, nga manglo iti kwarta nga kasapulan mi, tapno da pagbiyagan mi, kaya nadamuurnong ni Nanang, para iti panagbasak iti elementarya, high school ken iti kolehyo. Sapay ko Diyos ko ti palubos yo, nga matungpan ko ti harapan ko. Amen. Tumulong akton nagdalus manong nemi, siyak ti paradalos iti ruar aglawlaw, kalbasan tumuten nga makurkuran nanang manong nemi di kiti manok, nga sumagmanong at taraken mi, agsibog manong nemi kadagiti mola mi nga dateng iti likod, ken masetas, sa nakaluton tumuten ni nanang manong nemi, umaya kami katagsango kam tumanin nga mangan, kalpasan makapagkararag kami, ket kumamit kam tun manong nemi. Agsida kami, manong nemi tirining ta, ti itlog, ti native nga manok, sa nagsalad ni Nanang, manong nemi itirangaw ti kamutig, nga nakamatisan, nga nabugkungan, nagimas, manong, mapsug kami, ganito nang nakagdigosan, manong nemi agsukatak, nang, nakon si eskwela,
Anak, laglagipam di kang kanayon kayo bilbiling kang ka. Nagsingsingpet ka, o rin no apain da ka, agpakumbaba ka laeng. Ipas nagmutagbasa, ha? Agkagagat ka. Okay, dito tayo, pagpletem. Nagapanagawid, itakin ito numalem, kaya nato'y gatang mo ito si dae, medya kantin. Nabugon mo met lang yun, naikapil mo dyan spak, dati inapoy, nga balunem. Nang, kaya na at santa nga na, na sidang itlog, galing ta, isunti inayong kunto. Conforme to na nagkatayin sa tikanti nga pangaldaw. Alaw na nak, nagananat ka. Kastamat ka da kayo nanang. Di kayo unek bang banog. Sabi ko ma, tawan tag sa kasakit ka data. Sabi ko ma, takanayo na tang karabahay na po Diyos. No kasta nga reses manom nemi ado dagiti kaskula ag amapani ti kantin amapanag merienda. Siyak manom nemi. Hangko inruam. Ket agdaaklat tanong ko iti uneg ti kwarto nemi nga basbasa kadagiti leksyon ko. Ket ko na ni ma'am. Ay, Janet. Ay ma'am. Dalaga nga di mo kahit merienda. Nabsugak mo tayong bigat ma'am. Sanak matamabisin. Gusto ka. No iruam mo, tagmerienda talaga kiraos si siyan mo. No parang kare-reses. Kinuharita kayo, ma'am, ang kamatag merienda. Agam no kas pagkarikan ta mabising kabalasan ko. Kaya? Et mo ti biskuit. Ano to ni? Thank you, ma'am. Amo na ipaspas nagbasa, baka ma-overstudy ka. Ang tamat, ma'am. Very good. Maintenarem tilaing mo, singpet mo, gaget mo, tapos di kas takata. May kang magunod mo to ti ara-ara pa mo para tinaran niya ka masagbayam. Kumusta na giti parents mo? Ilaing nanang ti adda, ma'am. May masakbat nga anak. Natayo ni tatang ko. Oh, gusto gayam. Yan ang trabaho ni nanang mo. Mangmanglo iti laba, ma'am. Laba. Ket no adda magpadalus, agpagait, mapan isuna. No adda agpaburas kadagiti nateng, mapan makiburas. No tiyempo ti gapas, mapan magigapas ni nanang ko. No tiyempo ti raep, panagtatalon, mapan. Gusta. Damatan ni Karen. Karen, ma'am? Makatoy. Agkaro pa kayang gari? Karo pa kami, ma'am. Nasaet ko matag agbarkada kayo, kuyog kayo nga magbasa, kuyog kayo nga gawid. Di kayo sa matagbarkada, di kayo sa matagkayem. Kahit ko ti magkigayem king kwa na, ma'am. Tsaka mo? Agmisuot ni Karen manong nemi. Pag misuot ka, Karen, at nakaguram ka ni Janet, tulad ni Janet. Nalaing agbasa. Nalaing, nagagat, nasingpet. Yung si kakamadlaw ko, natangsit kan sa atasad sadot mo. Lukas na nga, tiyempo tingi panagdalosyo kat adda kang agmulmulang len. Imbas ko mga agdalus ka, mapangkaagbaon. Karen? Wala ni ma'am. Sila nilaing Janet ti paborito yo. Apagas laing sulat makikita yung nalaing, nasingpet, siya saan? O makita mo ti ba nagsungbat mo laing kit ba din? Aywan gayam, kumusta mo ti pamilyam? Da gitinaganakin ka, ha Karen? Mamarting ni tatang ko, ma'am. Ana? Mamarting tatang ko ang trabaho ti construction. Kangkanay na mabarbartag. Ninanang mo ngay. Natay mo ni nanang ko. Kasta. So, halos agpadpata kayo kay ni Janet. Ni Janet, awan amana. Ketsika, awan ba't tinanang mo? Hanto nga tanga mapasamak nga asawa da nanang mo, kinitatang mo. Ala, ma'am, siya nga kayo tinanang ko ni Tata Baldo, mamartek. Oy, sasao ka mo.
Kadori ni tatang ko. Handa kayo tinanang mo. Apoy ko mahanda kayo tinanang ko. Gansikbet, nagagat mo et. Chismusa. Oy, ang chismusa ni nanang. Ang ipapilit mo. Kaya mo tapungutan ka. Oy, oy. Karen, nagdakpit sa kuwanan nyo. Ibaga mga pungutan. Ibaga nagkiti ngaminin nga hanga kayat ni nanang na ni tatang ko. Kit kasano ngamin nga kayat na kit mamartek mata ko na. Ngamin tatang. Bes ko mga igatang na ti para kada kami. Igatang na ti arak. Uray no, damit lang kwartang edad na. Damit lang ma'am. Yung adado ko mapayano saan nang iarak. Kaya naimas kumamat ti si Dami no. Kusta nga, imbes ko mga arak at gumatang kumamat ti naimas ka si Dami. Kat bagbaga ma'am tiya ma'am. Ong tanak met no ka no bagbaga ak. Bautan nak pa ya. O reklo no ka agsang sangit. Kat si ka Janet. Tinakakadi pa'y binaot nanang mo? Saan pa'y ma'am? Kan saan nagto ka bautin? Tapay. Kat nasayatak met nga anak. Singpetak. Nagagetak. Anak na nagsuksukir. Hoy, Janet, di pa nang ipagarupungaw na sugirak. Api nga bautin na ka ni tatang mo, alaman. No, ang baso mo, api bautin na ka. Kaya napartek ka ron. Sila muli magbagang siklat na singpet. Singpet ako na. Sila muli magbagang siya lang ti nagaget. Nagaget ako na. Nung sa sino ko matagtrabaho diyo, balay min sa ang siyak. Siyak taglaba, siyak tagluto, siyak tagdalos. Bagkang ka, dada ni nanang mo. Ngayon ni tatang ko ngay, awang pulos, tinapulos maamot o brat, iunag ti balay. Iso nga sisyak. So, ang makamugtunak do ka, masurunak. Slakayot ko pa yun, tagtalawan. Ang kasta nga, kararami din ni tatang ko. Ay, Karen, hanga kastanak. Madi Ituloy mo nga pagbagaan ni tatang mo, paring tunggeg. Nasaan na siya ti arak, ang mga nagsakit. Kasta man ti bagbagak, ma'am. Kung tanak mo, bautan nak mo, taong bibiyang mo, kunana. Saan naglayngag baon? Minsan pa, impato na ti baso ti, ang dadagyan ti arak kanya. Ay, kararak mo kinapo Diyos, ngagbalbali ni tatang mo. Amo matlatag kararag? Karen? Kararag, ma'am? Uy. Siga, Janet. Ay, nalaing kami ngagkararag kininanang. Di mo maliwatan ti agkararag no kasta kasakbay nga mangan kami, ma'am. Ken sakbay nga maturog kami, kalpasan nga makariing kami. Kasta ka mamateramidem, Karen. Ang kakariway nga mo, nga ako di kita nagiti classmate mo, ma'am. Rugi tayo man ti klase. O sige nga rin, ang plaster kayo. Sublian naman ti klase tayo. Manong nimi ko naklan siyak lang ti makadkadlaw nga nagbaling nga sadot, managbaba, managbaon ni Karen no kastang dalos kami ti malam. Mapanapay ko say manong nimi niya lang paso, kadurek la, masaktan. Ibakal na pa doon ka manong nimi ti sagad, naiit, uno ti walis, ore akong basbasol ko. Ma'am, yung man ni Karen ore akong basbasol ko. Ba't po nagtisaplid? Ay, Karen. Ay, pagsisiduram kiniga, Janet. Ang kamat ng ranta, ma'am. Saan ang ranta? Ay, pulpulangera. Abay, sila kagurguram launin ni Janet, kat karubam. Di ka makigayam da no ada problema, katulungan na kagag karuba kayo. Kuan anok, ma'am. Anang amin, di ka guram king kuana. Kuan am lang isot na laing kanasingpet. Nagsasao. Abay, kat nalingak mo da. Ngayon nalalaing ni Janet ng sika. Nasingsingpet ng sika. Nagagagat ng sika. So, paborito yo. Talo ko malangin, nagawid ako. Ay, tangkin tulo mo talaga. Di mo anumot may soro. Basta gawid ako, ma'am. Kat no hastang istorya ek manong name kininanang ti mampaspasamak ti eskwela. Nga kinatangsit. Kinabastos ni Karen, tadi na payam mong respetarin ti mistrami manong. Balasan ko, Janet, sa mo tultuladan ni Karen, ha? Kapi ko mga tuladak nang, kit madijararamidan na. Lawin, ha? Tikang kalahin ko, ipagbagakin ka, tultuloy mo ti singpet kan gagat mo,
Sa mga liplipatan niya po Diyos, ha? Mga asin na po Diyos. Ket, agagatak met, nga agurnong, iti pagbasak to. Ito nadakan ti high school, siyempre, mapangkantong sa Jaya, sentro ti ili tayo, nang ro na ito nagdakan ti college, anak. Barbaring ano kaya ka nga pagbasain, anak. Mga sinapo Diyos nang, ito nadako ni high school, mabaling anak matam, timangkita, mabaling ko nga pangwartaan. O, no, tulungan ka nga aglaba, nalingak mat nga aglaba. Tulungan ka nga agdalos, duwata nga agdalos, no, dagpadalos. Sabi ko manang, tamamantener ko tilayin ko, tano, doon nagraduarag ti high school, kad agbalidakturyanag to, agtesak to iti scholarship. Kat show pa ati, malibre no ka, ti matrikula nang, silang alawas no kunan, kada dumape ka sa pula ko, tim, naskin nga isaganam. Hindi pagbitro ko la, libre ton, nagbalinak tong scholar. Fast forward, manong name. Kastaon iti ragragsak mi, idagraduara ko ni elementarya manong name ita siya ti first honor. Adamat grade manong name ni Karen, tanalaing mat isuna, isuna lang ti ko na akong nasadut, kanatang sheet. Wan, isut maikatlo manong. Agmismisuot. No apay ka no, nga siya ti first honor. No apay ka no, nga do di kiti award ko manong name. Wana ta, nasing petak, nagagetak. Di siyempre, ado amang di kiti magudud ko nga pamadayaw ng itisuna. E di ba nagraduar mi manong name na nagsaklidanang. Kat siyempre, imatendar, siyempre imatendar met ni tatabal to manong name yung madlang muna tanga narusanger. Adan sa pa inumnan kat ni malimpay laeng hampay manatad kan tirabi. Pimaala ak manong name ngem ni Karen saan nga pimaala. Maka agsusujot nga agpupungtot. Gabutan na bartek manin ti ama nga si Bangpet. Wahin takalpasan ti graduation. Nagbalog ni amana, napanikadag iti barkada na kinabarte ka si Bangpet. Irin ta siyak da kami kininanang manong kitinawis mo ti kada tumakar ko kami ha. Dadamat sang kabasit nga pansit, barbecue, manong nemi, puto, putsinta. Kanda dumapay nga na isagana nga pinagpaalak. Kada dumat nagiti nagregalo kanya, kada mang ted 20, ada mang ted 50, ada mang ipapantot isang agasuit. Wow, thank you. Intuloy ko tigaget ko manong nemi nga agtaraken iti manok, kastamatan nga awan ti mapakansyan nga mabaling ko apagmulaan, mabaling mapagmulaan kininanang itinateng, mula kang pwede marunggay, manunemi, ket no kasta nga adu, hinggang pa aglako Oren no adda marunggay ni adumang, naimas ka no ti marunggay mi manong ta, magalalaan. Kaya tultulungak ni nanang manunemi, ti managlabana, no adda mga yapking kuha na mapanagdalus, tuwa kami, tamsang manikatan. Intultuloy ko, tigaget, ken singpet ko, manunemi payat, iti panag high school ko. Adak, iti inti third year high school, manunemi, iti marigatan ni nanang. Lang apay, mamanumat din na kita agpalaba anak. Tapay, kaya da kanumat din, tagamatang damat kanun ti washing machine da. Kastamat din na kita agpadalos. Ay, kadno ada masapul ko, mangila ko tayo matno kati manok. Ado mati manok tayo, sa ado di itlog, kituwanan na anak. Isunat natin ito, may lilitan o kwanta. Ilakotan no, kasapulat ka. Numabalin na kumanak kita. Hangko kiskisayan di urnong ta. Ta di urnong ta, nairanta nga pang emergency. Yung tipagyamiwan ta kinapon Diyos na nangakit. Hantaong nagsakit naman, nagpanateng talang, uminom tat adu nga danom, na impaganen, no agoyek ta, si jamat manen, nagtumar talabasit, na ilang tawanan, saan tamat kami sa ospital. So ang kananad kanak, baka nahanglo ka, madisgrasya ka, susapo.
Di kita launa iti kabutbuteng ko mapasamak. Sa mga no, mapukaw ka anak. Mga sinapon Diyos na nang naroon na kada kayo, saan kayo nang agbambanog, ginanakay na banog kayo. Inang, alawan anak. Alawan, ano ta nga baybayan na po Diyos. Aging ka manong naming at imaysa ng aldaw, baka baabekan period, panagbimeryenda manong naming, adaklat at eskwela, o nagtirom, review, basbasa, ka-advise me. Inasit ka na. Janet, ma'am, nagkagat ka sa lawan ng agpasa, maka-overstudy ka. Sabi nga, di ka relax, no. Hindi ka matagmerienda, no. Makitungtung ka na kita ka eskwalaan. Sabi nga, di ka sa may value mo at concentration mo, concentration mo. Yeah? Kumusta ti biyagyo? O rin no, kaya madamagarigatan. Nakita-kit ka sila mamano ka mga sibro. Dududon sa amat sinuporme. Makilablabala ni nanang ko, ma'am. Kinapudno na. Ang problema pa ita. Awang matagpalaba ka nun ta. Ada ka naman tinuwasang masin, likiti. Dati-dati nga paglablabaan na. Peso ang dawasing masin nga mawanti kas iti hand wash. Nanarungan na kitay kwa. Narukit nga lupot. Saan nga kaya ti washing machine? Kat doon akong paglabaan na. Di umay jabalay ta. Aglaba. Maurnong nukat laba mi kit Sabado. Ay, ito ma'am? Asa tigmadlang ti balay mi? Di ba? Taga barangay 2 ka. Nadakam ti barangay 4, dasi daglang. Alaman, ma'am. Kaya ti magsapulang nga tatang mo. Ay, hindi balay nga dak elementary, ma'am. Nga uling akong ti ama. Sisak lang mat kadiang. Dejay. Awanin ti paglabaan ni nanang. Awanin ti mainayon pa yung ornong mi. Inapya, malibre kam ti masida. Nateng, no, magagat kami nga party, makaramang kami mati karne ti native nga manok. Uy, ito tarakin nyo. Damat, ma'am. Igatanganak tuman, ilakwan nak tuman, ti kwa. Agparis, kawitan ken upa. Sige, ma'am. Kain tubigan. May tugot kon to, mama. Alawin. Ikampil mo to, tibaki, no, adabaki. Kita to, ma'am, no, adabaki mi. Kasta ko na itiragsak ko manon nemi ni padamag kininanang nga kada Sabado at dan paglabaan na manon nemi. Kit na siya taon, anak. Kinigata ilakwab to kanon ni Mastami, ting ma'am. Duwang manok. Ang Paris, upak kawitan gano. Alam mo na. Kate may sa kawitan. Madino adut kawitan kat. Agiin nagaw, pipinalot na. Kaya tay may isang upang nabit pa nga nagitlog. Nabit pa nga nagitlog ba ni atang? Anti kahit ko sa wen, gitlog tumanen. Na minsan pa lang nga nangukop. Malaksid iti advisor mi manon nemi at apay maysa nga maestro nga bakla manon nemi ngay masadag kanya. Damag ko, siga Janet, sir? Oy, ma'am ko na. Animat, ma'am. Kasta, nga, daling ka nung aglaba, ni mamang mo, ni nanang mo. When, ma'am? Ay, lakit i-schedule ko may isunat at Friday, nga may glabad yung balay. Ang sapsapul ka no, kat ko na ni Maestra Sedes. Ito, ma'am. Nagkaruba kami, kini-adviser mo. Ay, iso nga ito no maban naglaba, ninanang mo ito Sabado, sa Giant da Mrs. Sedes, inakto kitain. Ano magusto tilabana? Akit agpalaba akbat kay Kuana.
Ay, agyaman na kada kayo, sir. Ma'am. Kinapudno na, kita talagang agsapsapol ni nanang ko tiya. Schedule na. Daily schedule na ang laba, wano paglabaan. Kahit nangasawan manong name babaen, iti pananglo ni nanang ko nga aglaba. Agdalus, kanda dumapay mabalindang ipaobra kang kuwana. Iso manong name iti pangalami, iti pagbiag mi, kasapulan mi, tinaldaw, manong name iti kasapulak nga agbasa. Grama matende kiti mula mi nga nateng, kanda taraken mi nga manok. Nukasta nga adu, kanda naglako kami. Nagradwarak manong name iti high school, ket kas iti ninamnaman. Siyak ti valedictorian manong name. Dito, the first honorable mention, manong name ni Karen. Nalaing mat, ang sadsadot na, manong name kan talaga natangsi. Aduda kita bad records naman. Kaya nagradwara kami, recognition, adumanin manong name iti netted kanya kamedalya, ribbon, ganda dumapay, certificate. Irin to taisunan kat manong name kat basit lang. Alado nga amang kanya. Kaya di, graduation mi manong name na partag manin ni tatang na. Ura al daw manong name kang kalayon nga nakainom. Summer manong name tulong ak manin ni nanang. Iti trabaho na. Kaya dito na minsan manong name nga panagkita mi, panagdanon mi kini Karen iti kasdian ng store iti ayan. Nakabisog at nakuskus sila pa na. Karen, anyahit basol ko king apay kumaat at iwan na. Baka nodan to crush ko nga lang paro. Crush ko nga lalaki. Rebelan na to. Apay ko marebelan ka. Nagkayam ta ka kumain, posible nga karebalta. Yung santa mat nagkayam. Dati nakmat kahit agayam. Pambara akong pato kang kayaman ka. Anyan nga min tibasol ko king ka. May insecure ka kaniyak, gabutan na laling ng sika. Hoy, tapos bagak king ka. Nagtesak to scholarship. Makarawarak, scholarak to. Uli siya, nagtesak to man. Amo kong schedule. Isog sa ganaak, agree-review up. Kaya kas pa kanikan tasang ka makarawar ka rin. Tuloy mo ka titagbasa. Uri nga ta makarawara. Pangalak ko mga rutina, dumaka sa pulak. Kaya kasi yamat ni tatang ko. Apa ni tatang mo? Nabayag sa mo nga ng barta ka. Nabayag mo nga siya ang nagkangkanta. Kasano pa makapagkanta. Kat masakit. Ano? Naala ng ti barbartek na. Iparit lang ang rutin ti doktor. Nga ti arak. Maumin na matlat ha. Di pala ako mga min sapidong tinumay mo tapos namatay kang unak mo. Ala sangos ta. Tatang mo tayo suna. Babawik nagbaling na putot na. Ala sa mo kasta. Magbagat kasta. Karen, daw-dawat mo kindi Silawan ni Apo Diyos ti panunot na nagbalbaliwan. Kahit mo nga talaga ti makapagbasa ti college. Sino mo ti saan? Ngayon naawan ti talagang pagbasa. Naklaingin, sumapula ti trabaho. Ngayon noon nakagtrabaho di syudad. Ni tatang mo ti pampanunutik eh. Apa ni tatang mo? Isa namang banda keng kuha na. Sino namang pakan keng kuha na. Mangluto keng kuha na. Sino namang tadkadag iti tumarin na. Nagtumtumar, no saan na nagtumar natin. Madin. Kaya hospital mo ko ma. Pangalak ko mga orti pang hospital ko keng kuha na. Ilakok ti bagik. Bakit mapanunod kong tuleta. Nga niya. Sumpre ka kiti nightclub. Ti beer house. Agbalinak nga GRO. Ala. Karen wag. Damit pintas ko, di ba? Napimpitasak maggamsi ka. Ano guta ka? Nabimbitas ka? Ngimsyak. Nga nasingsing petak met. Kaya nagagageta. No, gaga. Ito. Gayam ta kumakit. Agkaruba ta. Kalas-las tug kando nga tamanin. Into no makapagtulpos ka iti college. Ape, nahanap pa nga nalas tug kahit. Ano saan?
Ilaslasdog mo nga baling tuturyang ka. Hangko ilaslasdog ka rin. Yung marumang laing kanyak, gabot na sing petak, nagagatak nagbasa, nagagatak ti trabaho kiti balay. Kitsiyak saan? Uy, anak ko niyo, nabiga pa kayo? Hana ka makiapapakin ko na, nana. Isulat ba nga papakad niya? Nakaruwarak ba nung name kat nagbalinak ng scholar? Kasto ni tragsak ko, dragsak ni nanang manong name di padamag ko, uri lang makaluan ni nanang nga nangarakop kaniya, naging narakop kami. Anak, mente na rin tilaing mo, ken saan mo liplipatan nga talaga ti kanayong nagkarkararag. Kang runanti amin, palasang kan. Amang ano matunday ti rapa mo kapula yung ti lalaki, nanang datang ataman tin sang mapasamak. Ure kaya takton, no danto na pintas nga trabaho, mapapintas ta rito balay ta, ken nagsardeng kanto, naglaba. Tintulangin arwatan tat labaam. Ket no agasawa akton nanang, si kanto ti mga awir ka kiti apukom, trabaho ka apto nga duwa, itagbaling nga asawa. Hindi pa nagbasa ko niti college, manong name nabayagan nga tsak nakikita. Ken nadamag no kumusta mo itan ni Karen. Wan mano, kaputa busy ak, manong name, tatapat di gundawin na mga plastic classic, iti malem, abang nga may sa nga oras inak pa nagtrabaho, manong name, iti may sa nga food chain. Aging ka, sa paeg pa yung tagriing nga mapanagtrabaho, kalpasan na inak to nagbasa, anawain nagninanag. Anak, baka marikatan ka. Baka sa mo momenten ti kinaskalar mo. Manang, makita yo ket ni, hindi kiti lang, daduma ka sa pulak, dawatik ka na kayo. Pagpletek, daduma ka sa pulak, nedan. Libre laro din di batrikula, agtrabaho akpay, sa nagagit kayo, agtultuloy ti ada trabaho yo, kaya nadalat talaga tinasakasakanang ilako tayo nga manok, kaya nateng, dikit kahit ng sawanang, mga sinabot Diyos, Santa Marigatan. Magunod ko tirapap ko, kaya agsupapakak to keng kananang, ya, agserbiyak tumit ka na kayo, tapos ni kasta, kaya marikta na to, benten iti namay, ti bihag, ure awan di tatang, ure nakurapay tayo laeng, namang manglukay lang tilaba, kaya tumaliwan-wan, ti bihag tayo. Kasta ngagpaisuan, nagti mo pasamak, ha? Basta itultuloy mo ti singpet kan gaget mo, kastamat kada kayo nanang, saan kayo nga nangas asawa, ay mabalin tumatlat ta, intun makapagturpusa kung ganadan ng pagtrabahawag, no kayo tag-asawa, limatlat tayo, saan na. Hindi ko mapailang, ano kaya't ko? Tadag idiin manong name iti fourth year college, iti dumteng, ti lalaki, nga nakarik na akon iti ayat. Ay, ha? Siyak ni Jun. Siyak mo ni Janet. Transferiyak, nagabot sa baling eskwela. Dito ay kang graduar. Nagabot sa baling nga, ijag bagyo. Apikipin mano kayo. Itinoolila kami ni Tina. Imay kami nagneden to'y. Kumusta, Janet? Kastoy, damag ko scholar ka. Nakurapay kam ngamin. Mamanglulaing ni nanang ko tila ba? Kitsikad yun. Dapat pagsayatan na. Napindas ti trabaho ni papang ko. Motor ko niyo. Hala? Kaano kami nagkamotor? Adolescensya ako na. Agitay na kon. Kahit mo? Nagsurenta? Hala? Saan nakababayin? Ma'am.
Maminsan to, siyempre, no, sa kayak, di sa kawat, anak po't nga nakapantalon, hanggang sa kamo sa kawan natin, di ka nakapantalon. Di may gamak, ma, ma, may rakos ko, may kapat ko titakyaw ko iti bagim. Kawan na, ano saan kang kumpret, matnag ka. Ang mga numadevelop tarik ng kinrik na, tsaka kayat makik-boyfriend. Ewan dakas na, graduate ang tamaten. Dami din ang ganun. Sana ka mabisin. Please. Kahit ko lang yung sa diktirik na kaya. Wala na ka di bang ibarit? Anda. Boyfriend mo? Ninanang ko. Ngayon nalo ko nak idi agangay manon nemi nagkuyog kami nga mapanagmerienda kini June. Wain manong nemi. Ngayon labak man idin ngam tinagpilaktirik na. Diyak manipadlaw manon nemi ngam imposible nga saan nga madlaw ni June. Tirik na kunak tadyak ba't unay am-amo ni June anya tamok baka danubyanan anya tamok baka do tilaeng sanggabasit nga pusaksak kutigud kun uden na. Kastakit na kita mga lalaki manong. Kunamlan na singpet, kunamlan na pudno, ngayon ito maalad ang di kay kayat da, babay na, kunan. Ada ba yung digit-ikon daway kano kasta nga bakasyon manon nemi o may nakpasyaren ni John dito balay. Iti Sabado. Aldaw, ang arabit pa nagpasyal. Kasi ito may isang aldaw, manon na yung may ni akit na ginatang na para keng ka. Ano yung ito? Prutas. Adamat para kinanang mo. Nanan na yung magabigat yo. Ay, ang dagayam sa ilang anak. Ni June, kay skulaak, ninanang ko. Kas makita, no? Madamang isal sa lapay kadigil na paan na. Nana, paramat ka kayo dito yun eh. Ano dito? Baro. Sa kilo nga bagnet. Ha? Bagnet! Umanay nga, naima sa pangal daw tayo. Damag yung panganak dito. Akit ko na baro. Ang kagarot mang isangin anak ko. Janet. Dumanong ka dito, anak. Kaduwain kang nagluto. Ito sumrek kami ni Tabalay, manon nemi na pataliyaw ni June, iti balay na Karen. May super tiba ka nakakitak pa rin keng kuwana. Uy, sumanitan. Dagayam na pintas nga karubam. Ni Karen. Kinaraduar ti high school, elementary kin high school deta. Yung tsaka mo, no, agbasbasa mo noan. Sangasagpat nan sa. Nagkapod yung syudad. Agbasbasa mat sa dyan. Nagtatrabaho siguro. Hi, Karen. Kuno ni June ngayon, way ka way, yung manaman. Hi, Mr. Pogi. Dito dumayam. May kamangal daw dito eh. Naimas lutok. Hanggang ano? Apay ko mamapanan. Baka adad nga karas mo iso na. Sobra di ko na. Make up na. Naka-make up ati. Agbing make up data, madlaw nga lamat ti make up. Dinaramusan na dirupa na madlaw nga make up. Kasla ako kasla niya nga. Kasla ganiti patay sindi. Patay sindi nga niya. GRO. Ala, magbayang kamot yun, hanggat amot. Kasi diyang arti lang na. Ala, kasi natatrabaho na. Nyata mo. Nung nagkaradwaran nga ti high school, pa saan nga nag-college? Saan? Tamamartik ti amana ka nagsaksakit. Ang arti rakala problema na. Nadapalin ni tatang nito ang unag tibalay ta. Siya at matatahanong mata nga ang barbartak ang sila na italit ang sakit. Sunsa ti paggasgastusan na diay kwa. Tumtuma rin ni tatang na. Kenda di matin kina-arjud na. Ngabot amo ka na-arjud ni Karen. So arte ko na-arjud. No na-arjud, ken kasya tilangan na, baka no. Ala, ako nga tawad na kasta June. Madimot
No isot pamatik basol ko. Awan kasking ka, Janet. Nasingpet ka, nagagat ka, Ken, napindas ka. Hmm? Napimpinas ani Karen. Jack amo manong naming at dagayam dakes nga pangpanggapan ni Karen. Jack amo no kasano nga namuan na no sa dinno ti pakasarakan na kinityo. Agraduar kam idin manong nami dan nila akong planon nga sungbatan soon. Ngem, iti may sa nga aldaw manong nami nakitak ni June. Nga timandag iti tawa ti balay da Karen. Ni June dajay? Naglumangin man. Nanang? Nabi anak? Adda sa nga ilin ni Karen? Adda ka din ni Karen? Kasi no siya nakikitak nga timandag ita iti tawa. Kaya ba ano tatang na? Bayagin nga tsak nakikita rin tatang na nga mamuk adda taunan. Adda bakit no kang tantandanan sa akin din ni Karen nga mga asikaso kang kuana. No adda isunay siya sa syudad. Samit lang may dito, no, sarong Karen ni tatang na, nagbakasyon. Ano, medyo ni Karen ni. Why, no, so medyo ni Karen, apaw, paraming kumupkap mo di short na, ang susapo. Nabi nasamot ka nga peso di legs na. Ay, mapikas la, masubsobrahan na, ikap-kapit na tirupa na. No, saanin nga nakamake up kit kasla, bunggaryat lang na. Ano na, no? Nauyo kayo man. Aman! Kas takad-dagat na naruam nga ag-make up. Awanin pintas na, no? Aw make up dan. Ni Jun nagpeso dahi Jin. Sino? Ni Jun nag. Dadi may dito'y. Dagar-aram ka nga. Uwin. At dito balay da Karen. Tamad kaya miso na. Muna kamalan siya na ayatin na. Patulan na pa'y tibagbaga na nga GRO. Ano tibagbaga? Kaya pa kasangit ka. Awan na, awan. Hindi kayon. Eh, papanap, minagtisilad ko sa jayak nagsangit. Namakpahin manong name na sinong batak ko man ni June. Di andanda ko mga masaktanat. Itapay, awam pa ti makunang nga relasyon mi. Marik na akong ti sakit. Anon talakit ko man, no? Talaga nga, legalan ko man karelasyon kami. Inaramid siguro ni Karen ti amin nakabaylan na tapno lang masulisip na ni June. Talaga hindi nga ma-insecure. Uri dadakan pala ti elementarya. Kabutan nalalaingak ni Misuna. Iti high school. Pagpupungtutan nagnukastang ha. Siya. Ti hayas. Kadig iti exam mi. Ita. Naramid na amin nga pamuspusan. Tapno maagaw na kanyak ni June. Maagaw na kanyak ko nakataarig na. Inagaw na kanyak. Manong name awam pa iti makunang ang nubyok nga magsangit akon. Simbag lagi din manong, tag-graduate nga akon. Nung ata, dadag pa lang iti third year, no, second year, kat nagsagaba akon, kabukin na yan, baka saan ko nga may concentrate pa iti panagpasa. Simbag takadagito lang manong name tag-graduara ko. Uwain manong. Nabayagak iti unay ti silad ko aging ganag tugtog tiri daw. Anak, Janet, apay nang, dasang ilim. Sino? Ni John. Ay, ibaga yung awanak. Eh, ibaga ng awang kakadad ta silad na kunak.
Nakita na kita nga da. Tandaan nyo kung tibaga na kanya. Karumar ka tap numamuam. Tapos atlasak tuong tam. Noong tang kayo ya amat. Ala rumor kan. Sige na, mambit lang. Ito tibaga na. Nusa nga gapo kininanan, tsak kumasinago. Kasla, adang over na. Ano tibaga? Imay kat no, i-explain ko kayong kati amin. Ano kung turumbing i-explain mo kanya? Imyang ka, itisidong ni Karen. Kwa, napangkulay na mo no pudno ti atap ko. Ket pudno. Agigan ni Karen ti may isang resto bar. Ket, gabot ako na nga mairuruar isuna. Inruar ko. Hala? Binayadam? Inlibre na. Hala? Gabot ayan tangay ket agsaramat ti club. Ti resto bar. Kada damat motorsiklo. Nagkalubong kami. Manipot siyudad, naging gana dito. Ana? Minotorsiklo yo? Kaya, mamotorsiklo ko man. Nga nabartek ka? Hanag ko na yung nabartek. Itulad ko kumalaing. Nagawid ako kumamit lang. Yung gawid na. Intuloy mo timinom. Naging ka nabartek kami. Ket? Sorry. Ngayon sikat ipatpatid ko. Anda napasamak mi kini Karen. Kas tagayam ti klasong na lalaki dyan. Amom, iti kasto nga naramid mo. Bimbaban ti managkita ken ka. Kasta ti klase na nga babae. Ti pangisuksuk tam kanya. Aw, pati mo ko ng relasyon ta. Tapat yan pa yung arad. Nga ituloy ka nga sursuro ng ipating. Kalpasan nga na muwak ti kasta nga klase nga lalaki. Nakababa. Siyak ti nababa. Nababa ka gabot na imbaba na ka ti nababa nga babae. Nagbaligi ni Karen, ti panggap na. Manipot idubing kampay lang. Hindi agpasbasa kami. May insecure. At aramida na ti amin tapno, madawnak. Yung saan kumat kayong palubos. Ita, nagbaligi na nagpasakit itirik na. Nagbaligi ni Karen na nakariknak ti sakit. Abay ko mga makariknak at sakit. Sa lutsutan nga di pa ilaeng, meaning, nga da pa nagayat mo kanyak, idi da ita. Ngimita kat saanin. Pakawanan na dyan. Saan kong tunulitan ba? Saan ko ti siguro na mapasubli pa iti panagtalik kan panagraem ko kayong katyon. Sayang. Sayang tinariknak ngayat kang ka. Sinayang mo. Oen manong nemi nukas tangasit ganak sa di eskwela at aywak isuna. Numanay nagpakawan manong nemi. Sige, napamakawan ti kayat mo, pakawanan ka. Ngayon ti agtultuloy nga panaggayem ta, panagsiningad ta, I'm sorry. Tadya kong kayat pa yung isignit tirignak keng ka. Naggraduar kami manong nemi. Ang kami nga nagkit-kita. When naipasakti pa nag-take ko ti board, manong nemi, kahit babayan ti tulong. Dagiti, asidag nga kabagyak, nga da iti syudad. Nakastrike manong nemi nagtrabaho. Nagtrabaho manong nemi, anong opisina. Aging ka parparita ko ni nanang manong nemi,
nga mangawat ti labaan na. Isu da ito tinakairawamak ka. Abo accountant. Isu nga anak ka di nga palitan na. Agam saan ko nga kaaduan. Kalkalagan na lang ti awat nang tilatamurang tanti po. Labam. Kasano nga labak ti murang mo kat sa kamadla umay dito no awan ti opisina. Mapangga ijay syudad iti parbangon ti Lunes. Agawid ka dito iti Rabi ti Biyernes. O, kahit awan mo ti murang iyawid mo. Tapos siya kumanti manglabag iti murang mo. Anak. Awan ka di madla ti problema. Awan nan. Nagunod kong tirapap ko. Nakaragraksakan. Agasin nyo, ti anak ti la bandera, may sanitan nga mga opisina. Kanadapahin ko't sena. Kamuta nagkarluna. Kit no agawid ak dito balay, nakakotse akon. Numapanak sa syudad, nakakotse akon. Dito balay nang isut isarunota. Ha? Papintasin ta palagdaan. Siyempre, itong dumtengan ng pamilya at dito'y balay, ti pagyanan ni. Dito'y balay, nga pagtarayan, pagkaradapan, nga pagtarayan, di kita agbalin nga po kuyo. Iba sino tagbalin nga manugang ko, ni John. Nabayagan na sangwa nakita ni John. Nanang. Nakit nung kas pagharikan tagsublikan ka ni John, sa mukha di nga mapasubli ti dati nga panagrayam ken panagtalek mo ken kuana. Awang kaya. Kumusta mo ni Karen? Ninanang mo, kada kayo ti karuba na. Kwa, pati isa unang sakit. Damat ng sakit na. Ana? Allah? Nakakasimot. Kasi ti may isang aldaw. Katay adagas asog ko na. Nagapo ka. Linukatan ni Karen. Tadasuna. Apay nana ko nana. Sinulat agas asog balasan ko. Mangin kumanta lumabasak na. Itatang ko. Dandanin samatan. Kitum ko may hospital. Nebos magtan na ti kwartak. Tapati siyak nanak. Agtumtumharak magtan. Hala? Kasta ka dinanang? Uy, alam, masasya na karakwada. Uri na santa kabagyan na kita, karuba ko naman. Uri sanda amot makikaruba iti. Gabot ito yung imbagama ng name ni nanang kabigatan na nakikaruba. Karen, mayakman. Mabiglaan nga dagto ti kusina. Iti lukat na. Ay, si Kagayam. Janet, api kas tamat ng tilangam. May kakadilat no. Umay mo amuin. Nga kastoy di kasasad ko. Salsarod sodek, no api kas ng tilangam. Oo, ba't natipindas mo? Kasla ka nagkasadar kininanang ko. Mauyaw ka mo. Nibagbagak lang, tiba nang imagine ko, panang ilawlawag ko. Di nakatibas na rin. Nagpay nakadalos. Nawara ti balay mi. Sa anak pa'y nakadigos. Bagkang nga at nakadigos ka, nabanglo ka, napintas ka. At saan nga saan ka napintas, mga opisina ka, dikotsay ka. Ay, ad-adaman itan nga saan ka amaratapan, Janet. Taapay, kaya't nakiding artapan, kawan. Kasano kung kaya't nakiding artapan, kad dinagpatuladan nga nasingpat ka na gagat. Aw, matsingpat ka na gagat mo. Natangsit ka man, kad nasadot ka. Sa mo ibagang kahit ng apawan. Amok itan tiga po na. Ti resulta ti. Natangsit ka na sa doon.
Nangarunag kasi nagbaling nga biyag mi kinitatang ko. Nitatang mo tagasasog. Kuhin. Oo, mabaling ko ha. Ore kahit ko kumang itaray ti ospital. Nasiyat man tapno sumardengan ti pa nagtutuok na. Mapanagin na. Di mo ko na hindi kasta. Baka saan pa wala kayat ni Apo Diyos nga alahin ti biyag na. No kayat mo. Nadamad ta kotsek. Itaray ta isunat ospital. Di syudad. Pangalakar ti gastusek ko ito ospital. Siya kundi makamo. Janet, kahit katulungan ka rin. Kahit katulungan ni tatang mo. Kinuri siya. Noon nyaman ti marikrik na. Imanugot manong name ni Karen Catherine buhatan na ti aman. Nagawid akmet kadimbagak kininana. Anya? When na? Kast ko na yun. Nakasagana ta nga tumulong. Katuwa na anak. Pinaraburan ta ng Apo Diyos. Kat data, ngayon parabor na. Itad naman, ngayon parabor ka na kita kasapulan. Sungard na nang ngayon jayat kini Karen. Tapno di kastakit. May confine ni tatang na. In confine mi nga rod manong name ni Tata Baldo iti ospital. Kaya di sa sudan mi iti doktor no kumusta iso. Ay, nabayag ka rin nga naidalit. Nabayagin doktor. Kaya pa yung saan yung ospital. Ita lang anda nakasagana ng gastusan mi doktor. Sige. So na lang ito nangingin na di kiti agas. Hanggang mali, doktor. Basta tinaskin kat. Agpaot pa tibiyag na. Basta lakit dahan doon. Hanan to subsublyanin da arak. Da arak na arak na ito. Hanan subsublyanin ng ti arak kat sigarilyo. Masilpan pa siguro tibiyag na. Basta lakit di hanan aramidan di kiti may parit kang kuwan. Nagyaman kami, doktor. Di Apo Diyos, di rumay nga pagyamanan tayo. Idatalyawak man ang name ni Karen. Agluluwa. Sangit ka. Sangit ka, imbaga di doktor nga, agpaut pa ti biyag ni tatang mo. Basta saan lakit din nga, hana akong kontrayon ti kuwana. Di kiti maiparit ka saan nakararaminan. Saan nga dahil pagsangitak. Janet, makasangitak. Itiragsak ka po ta. Si kanging kuskuspil ko, hindi nga papain. Si kapit makatulong kanya kadakan. Okay lang. Kahit ko lang may pabigbigkan ka. Na oray no kadya itit araramidam kanya. Agbalinak talat na siya. Tarita, iti pagsayatan, ken pagayatan ti Diyos. Katsika, pa-check up kami. Dublek nagpa-check up. Barabaring maagasan nagpay. Babayin ka digiti agas. Tanya amin sakit mo, AIDS? Hamatin nakaruhamat no AIDS ko ma. Naalam nga mo ti lalaki? Kung na ti doktor, nga maagasan pa ilain. Igiddan nun. Tapno may kumpayan kanya tuwa. Ikasanungarot ti nga. Sino magbantay kini tatang ko, magbantay kanya. O, ti pagdanagam. Tadumat di kiti karuba tayo sa diyay, lugar tayo, nga mabaling nga tandanan. Sikaming taggastos. Kwan. Nakaimbag ka, Janet. Nasingpit ka na talaga. Tisingpit ka ng gagit mo. Nga dagita nagpangalam. Kadagyaman na. Kadagsingsingpit ka maten. No maimbagang ka, amuntun mo araramidan di kasi nga kwa. Trabaho. No kayat mo, sa pulang kanto ti trabaho. No kayat mo,
Kahit mo lagi din ko ori mabalin mo ituloy ti panagbasa, naglaing ka kat, daling ka akas kanya, tulungan ka. Ngam tulungan tabagim, tapno tulungan ta ka. Amin dagitoy manong nami kat sana pulos sa sinupiat ni nanang ko. Ada dapat kiti magustuhan na. Siyempre, karuba mi, awan ti sabaling agsinakit at titidulong no saan nga nagiti agkakaruba, ure no kas iti itinararamid ni Karen. Naimbagan ni tatang na, naimbagan ni Karen manong nami kat ada pinatrabaho kang kuana kat inrapin na met manong nami itinagbasa. Iti korsok met lang manong nami accountancy. Pinatrabaho ko na tamanaksid ng mga opisina at dapat iti pasdek ti negosyo manong nami iti lugar mi nga nagbalin nga siyak iti auditor da. Gadnoan niya, hindi kitinaskin ko mga obraik dito ilimi, ipaobrak latan manong nami kini Karen. May isurok lagi isuna. Nalaing mat isuna manong. Uy, nalaing mat talaga isuna agad. Hindi, nasadut lang ag-review, nasadut lang pangbasa di leksyon nang nalaing. Kat dananang kanitatang na manong nami agtintinulong da gamot agpadpadang agbatog ti likod ti balay miken di balay da. E diya ati pagpalingatan met ni tatabal dumanong. Agmula ken inikkan ni tatang ni nanang manong nami iti pangunugyan natarak nin nga manok. Ito lang no nagasawa di kiti tuwan ako na ngem saan daw nga nagasawa manong. Ay ka bigla nga dimteng ni June nga nagsubli. Hi. June? Nadamag ko nga kayem kay gamin ka ni Karen. Kapag abdi naggastos, iti panagagas na, tinaalan na ng sakit. Ken, ni tatang na. Kapag naggastos, iti panakay doktor na. Nakahimimbag ka nga talaga, dyan eh. Nagsublihat, kahit kong ituloy. Iti panangalukol ko tarik na. Baka lumakita mita ni Janet, ay ni Karen, na napintas manen, nasalun at manen, naimbaganan dyan sakit na, baka sumanenti papanam. Baka no, malakip mo di nagpatpat ng panaginom ken panagrinuman sayo, saan kuntong naramitan dita? Ikarikan ka. Bunuan ka dit sa bali, nga ada iti puso. Awan pa eh. Pasubliam ko man di dati hariknam kanya, please. Ipanagnik mo na sa balik. Ipanagnik mo nga talaga napudong ka kanya. Ipanagnik mo nga natib ka iti suliso. Bareng no mapasublik ti dati hariknak kanya. Bareng no mapasublik ti dati hariknak kanya kunak manong nami kat nagbalegi ni June nga na magsublik ti hariknak kanya kuwan. Awam mat idin ti panggap manong nami ni Karen namang sulisog ken kuana. Tamabain mat na, tinakila na itulong ko ken kuana. So nga, awang nga tamat ten ati gagagat na manong panggap na nga mang sulisog ken ni June. Nagraduar manong nami ni Karen, babain mat lang ti tulong ko ken panang tulong na ti bagina. Kat nagtrabaho mat manong nami. Ayun ka, ngay di madanan ti boyfriend, inyam amo na maten ka na kami. Imo no nga nagkalaysa kami kini June, kahit kas nagtulagan mi. Dito'y kami balay, iti sidong ni nanang. Ngagnaed, kahit ti obrami nang, agrupat kami dito iti parbangon iti Lunes, nga mapan nagtrabaho ti syudad, sa agawid iti rabi iti Friday. Kaya di anak mi manong nami. Damot na nagkasarmatan na Karen kan di boyfriend na. Iti matsidong ni tatang na tinagnaitan da.
imununak nga nagkaanak. Talo manong name di kita anak mi kay ni John ket ni nanang ti kang runan nga mga ayawan kada kuada no kasta ngadda kami nga padpada iti trabaho. Dua laeng met manong name ti anak da Karen ken ni Wilson nga asawa. Napiksa pala ita manong name ni Tata Baldo. Saanin nga mininom ket nagsigarilyo. Saanin nga minom pa iti arak. At naragsak kami manong name. Nagtultuloy iti kina ragsak kinasinged iti pa nagkakaruba mi kada Tata Baldo ni Karen kan ti asawa na ken kita anak da kastamat kada kami ken John di kita anak mi agraman ken ni nanang. Dito nga rod manong name ti pagkasalita kadagyaman naklaon iti anos mo nga nangurnos kalbasan nga nag-insend ken ka ti detalyen. Agyaman nakunay iti laing mo nga nangibasa ket sabi ko ma tadamat da ibatik nga adal liwliwaken pagsalami nga tibiyag dada digiti nakarelate iti daytoy nga istorya. Ti singpet ken gaget ken ti kinatangsit ken kinasadut anat na Pimpinas. Singpet ken gaget. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Janet. Thank you ken ka Janet, ken thank you mat kadagitay adu nga nagbuya. Salamat iti panangiseryo. Salamat kadagiti komentyo. Salamat iti kay panagkinablao nga agbubuya. Salamat. Okay?